Magandang umaga mga lods, at bago tayo mag-SLP analysis paralysis, dahil wala naman nagtatanong, no? Wala rin naman nagpapa-shoutout. So, yan guys, no? So, hindi natin may shoutout yung mga nagko-comment sa mga short videos natin, no guys? So, re-replyin ko na lang. So, kasi kadalasan na mga comment nila is about lang sa pinost kong short videos. So, sa mga hindi pa nakapanood ng aking mga short videos is try nyo na lang na i-check sa aking channel, no, yung aking mga short videos kasi marami kayong matututunan doon about sa trading. So, yun. Dahil wala naman nagpapa-shoutout sa mga longest videos natin. So, check na lang muna natin yung date today as Google. So, ang date ngayon ay Wednesday, August 2, 2023. So, yan, August 2 na, no, 2023. So, dadako na tayo sa ating analysis paralysis. So, yan, ito na presyo ng ating SLP ngayon. Ang presyo ng ating SLP ngayon ay 0.001604. Magkano nga ba yun sa peso? So, nasa around 0.09 centavos pa rin ang presyo ng ating SLP. So, hindi maganda, no? So, dito, still, nung isang araw is, naglalaban bar sa kasiras dito. Ngayon nga lang, nung kahapon, kasi hindi tayo nakapag-vlog busy ang kuya nyo, bumagsak, pero nag-react nito guys, no, sa mga key area na to, sa body, saka sa bottom nito. So, nag-react dun yung ating SLP. So, dahil mas detail dyan sa 4 hours, check natin yung 4 hours. So, yun na nga, no, yung inabatan natin nung nakaraan, dapat huwag ito mabreak, plus ito dapat mabreak niya itong area na to, and then ito healthy dito. Kaso nga lang, di nangyari. Dito pa lang guys, no, isasabi ko, possible kasing mabypass to, and ito, kung magre-rack dito, pero binypass to, at binypass din pumasok sa loob, pero nang close naman siya above nung isang araw na hindi tayo nakapag-vlog, no? So, yun nga lang, nagkaroon ng pagbagsak pa rin guys, no? Pag-retest dito sa key area na to. So, ilang beses na retest? 1, 2. Sabay, nag-close naman siya above. So, ngayon kasi indecision. So, possible. Ang nakikita natin is medyo mahirapan na ulit siya makabalik dito guys. Ang possible na mangyari, pinakamalapit guys dito sa pag-break nitong area na to. Possible dyan bumalik, dyan maglaro yung ating SLP dito sa key area na to. Pero ang pinaka-healthy guys, ito dapat ang mabreak niya ang key area or else mag-close dito ng healthy. Pero ito yung pinaka-highest point of time na dito sa key area na to within 4 hours. Dapat ito yung mabreak niya ng healthy. So ito yung susunod nating psychological na resistance kasi dito nagkaroon ng drop. No? Ito yung pinakamalapit. So, hindi ibig sabihin mag-close siya above dito is possible yun ang basagin to. So, possible kasi mag-react lang ulit dito, no? So, parang mayroong dito guys, no? So, ito yung psychological resistance pero ito yung pinaka-main natin, no? Main resistance na medyo makunat. Ito kasi possible for retest lang to na masasabi natin if ever na magkukontinuation. So, yun lang yung pang-verify natin dyan. So, hindi mangyari yun guys. So, still, downtrending ang BTC natin. Malapit na dito sa ating all-time low. So, all-time low natin dito pa. Pero, kung ito guys, no, nagkaroon ng rejection dyan guys. Kasi na-retest na to eh. So, if ever na mag-fail to guys, ito yung susunod yung babagsakan, no. Sa 0.001449 ng ating SLP. So, dahil may correlation yan sa BTC, check na rin natin yung BTC. So, sa may BTC naman guys, no? So, naku, medyo malapit-lapit na dito nag-react. So, nabutas dito, nag-react dito guys. So, syempre, not picture perfect ang ating chart, no? Ibig sabihin, itong area na to, parang niritis na to. Mapapasin ninyo kasi nagkaroon na ng ante ito. Parang ganito na naman, no? Bear flag. Pero, nangyari, guys, no? Nagkaroon ng pag-break ng, pag-peel ng bear flag. Kasi itong pula na ito, ina-expect natin dito. So, siguro yung mga iba, no? Siyempre,
not picture perfect. Bago pa bumagsak dito, nakasalo na sila. So, konting-konti na lang. Oh. Kung susukatin yung ilang percent na lang yun eh. Oh, wala pang 1% guys, no? Almost, ah. Dito na nag-react. So, nag-continuation. Tapos, plus, yung inaasahan natin reaction niya, nangyari dito. Kaso nga lang, nagkaroon tayo ng rejection. So, malinaw na malinaw na medyo makunat tong kay Erin na to, pero still nag-lose naman siya. Dapat ng above, di pa pala natatapos yung 4 hours. Dapat mag-close siya above dyan. Kasi kung hindi guys, no, possible lang magsara niya ito, itong isang body na to. Pero ang pinaka-healthy niyan guys, ito 50% ng previous green candle dito. Yan 50% until dito sa 75%. So kung papasin niyo dito, possible kasi 50% kasi may excuse me guys, so may upper dito sa area na to, so ito yung possible na support kasi nga may possible na untungan ang ating BTC. So mas maganda 75%, so pinaka medyo tagil tayo is 50% kasi pag ito nabalikan niya to isang malaking green candle, medyo tagilid tayo dyan guys, so masasabi natin bearish yun. Pero mas maganda kung mag-close din siya above dito. Pero pag ganito kasing moves guys, no, kailangan niya ng pahinga ang ating ganitong moves na pagtaas. So ibig sabihin, kailangan niya manakabili dito is makapag-take ng profit na sila, no. So kailangan niya ng exhaustion, sabi nga, no? What the word. So kailangan niya ng pahinga, ng pullback, sabi natin, healthy pullback. Siyempre manakabili dito, magta-take na ng profit dito. So dapat nga hindi mangyari yung bumulusok, dapat ma-maintain dito. Yun ang masasabi natin, healthy pullback. Pwede rin kasi mag-consolidation dito for a bull plug sa bailipad. So, ganun yung isang scenario. So, kasi ito medyo makunat to eh. Mas maganda yun kung bull plug. Kung hindi naman guys, for retest lang to. Tapos balik at least 50% ng previous green candle para masabi natin pwede pang mag-continuation. So, possible mag-ano dito, bull plug, mag-conso dito. Sabay lipad. So, hindi naman guys, no, konso, syempre, babalik dito yan, no, sa key area na to. So, ibig sabihin tong key area na to, parang nag-overshoot lang ang ating BTC. So, yan. So, yun lang ating analysis, guys, no, balik na tayo sa ating SLP. So, yun lang guys, no, kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo sa baba. At sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang rin kayo sa baba. At kung ikaw naman naliligaw ka lang dito sa akin channel at gusto mong ganitong content, everyday analysis paralysis, is mag-subscribe ka naman sa akin channel and hit notification bell para lagi updated sa aking mga videos. Kaya naman guys, salamat sa panonood.